Nagnanam. Lumaban boy. Magasang na yan. Adi di maminsan lasang dagat. At ito lasang pitak. Titinimang. Oo, wala naman din. Sitam. Nagsitam tamay. Favorite na ko, dinakdakan na good na aso. Oh. Mangalan! Gawkan, Gawkan. bising kang. Hindi. Gusto nga rood. Nakati. Katanakan ka to. Uli nagmeta pa ito mo. Yung ipo ah. Oh, pagkasantay ito yung napoy, baset, awan yung napoy ikaw. Yawa Ay, igsaw ka kami na ah. Tumagsaw at ngiwa Ano na. ni? Iabot mo ba natin? Pinagkauyo ata. Atay. Well. Oh, nay dapat talo na pa ay ngayon na. Gawkan. Pang talo yata yun na pa oy. Ang ina ti bagas. Hindi, kita na ni Dimsin eh. Saan naman eh? Ay, lang na. Di Mati kamay. Aw mabati kini dimsit ta damdama kulakulag tit ko. Kiriri ata. Saan tatanawan na. Ito ko ni kalibne. Ay titikan inject na. Uli. Oh. Sabang tin ni. Ito lang. Ito ada pagkuan na. Yung harap kinyak tilapia. Wala goods. Goods. Pwede kayong mga ano na. Oo, mabalik natin. Mabalatan. Sila uging ati buligan ah. Tsak nagtunong Saan ka o, mano. limit ring nagtuno. Panamit. Sarabasab, mati mga yung tuno. Nyamot tiluto natin. Panamit kunulpo. Nga toy. Kayo nagkainap. Kay Mitaw. Tayo kay Mito ate yun. Naramid na mga George. uging ay. Oh, siling at tinunaw. Ah, Yan, ah. Ito, ang padaktil di ko. Hindi na kaya, hindi Dim City siling eh. Pagpay mas Canada. Ayos, di ko Mas kasama. Sige lang lang. Oh, balag pa ate ah. Kaya nga yun, masingot na ka. Hindi lang. Oh, sila eh, baka Pati walang ba. busin, Pati boy. sila, imot ko, naging nasilit at talo. Oh, Sapay nga raw. Kamalog. Bisa mo ta, kanya mo ta. Uli yung tinunong kasi. Yung mami namin. Oh, ate pa yun eh, dapat No! tinunod din eh, sila eh. Busik lang ata. Ado, do sila eh. Mangga sila tawag. Tungkol tawag bagyo. Sabang ka, natubog ko ta sito mo. Balik ka tumay. Oh, di ba say? Lagi pro kayo mo ata higit mo eh. Baro ka ba yun ta? Sino mo na sumakmaw? Kaya po. Oh, Ito na. iyatang kayo. Asa bumut mo. Dulaw na yan daw sila mo. Duwapal ka na anak. Parang lalo dumakil lagi na sub-sub yun. Lumpig ka bibig. Lumpit ka baby. Nakaway. Masal. Warik-warik. Yun oh. Maraming mo na ito ilo pa ng astoy. Yun. Pabentong. Papaigid ka mo eh. Dahil sa amin. Mabaing kan sa mo eh. Nice. Pagkabilang ka mo ah. Ang tring na yung kabilang magiling wala tayo. Kabilang sa baw. Kanay likod mo kita mo ti sakaw. Tayo Oh, ata. narugay. Bugom ka na yan. Awan. Mga tunatatan kardiron. Yung gulay ko. Nala mami na. Ba't di mga gulay din siya? Kita man natin lang natin. Karne asaw. Karne asaw. Si kanay likod siya. Oo. Siya bawal aja. Tinunong na eh, kaiyaw. Dapat yun. Ate mo, mga nagbubutog mo. Mapigilan. Mali ka namin ng silsili. Ano mo kaya? Dito lang tungo kami. Masukto ta, garuhit bala ka. May suta ko na eh. Masultop mo ni. Isakutin na mo. Ben Corodos ka, wala. Sapulin na nagkaroon. Sino yung kaptablo lang ng mga babaan? Ha?
Raket. Nora? Ha? Nora? No. Ha? Pau. Hindi mo gaya mo na. Yan, tinora aja ya. Jadi kalau lakon, di ba? Beer house. Tayo amoy. Lama mapasiguro jay. Yun. Bouncer na dyan. Panglakay lang nga dyan. Sur Ariman? Sur Ariman? Saan amoy? Pwede ka na ng tinura. Kaigad na sana inang mo din, oh. 57 na dyan. Ay, 57 nan. Abay, man, di ka makatalunan yan, bin crudo. Bali na ajay. Sagar makabilaw. Bali na din ah. Saan na ba anak? Idamag mo kayo naka. Ha? Lagi lang. Alam na sila pa yung mag-film ay. Ano? Muna ako eh. Kanyang butiga ko nung kananas eh. Tau? Budi ko. Pag-istaka. Ito pag-istaka ano ka titaingin ano. Okay. Dahil pa talaga gusto mo siya. Wala ko pa. Biyahe kitabaw. Oh, ganda yan. Ay, naka-gano'ng kalida ba wine? Ay, ormok. Panak. Nga, umok. Ormok! Ah, Nanagon kami na, urmot, pinagdungog ko kami. Ormok, ormok. So, katunog ka raw kaya. Naraw. Siya kayo na. Ado pa ito ajay. Urmot, di ba kwa dyan, eh? Nagaipan nyo. Nakabasyak. Mati nga tanga malugin ng Andres Kanyayaw. Nalugi ako, pigsada mangan. Uno kayo mo siyam? Pangan, merinda, inom, libre. Manulang mo brada. Yan, pugas kalawang kami ganda ma. Kalawang. Pugas kalawang kami, arat ti kwa, da-acid rin dyan. Nanuyo lang mga ludo ko natin, posible ni may kataka. At least nagka di kalawang. Uy, nalinis aja ay. ayun na ay coupon boy. Ano, sabdam. Hindi ka na udit tayo eh. Ibus mo na. Hindi mas sa baunan na yung mamati. Pantay. Hindi ka kami ah. Rapid toll po, awan. Awan so na. Laki din sa pulim mo na yan. Mga kalata kami. Sa pulim to mga tawan. Patalo ka ba dito? Ay, mga mantay pa lang, kaya nga ako pampanunuto mo. Bulsa mga tan, Ha? patas sa baw. Sigan ano kan? Mga tapang biyag mo ito pampanuti mo. Hindi ko ako, marang naman, may basa natin ako. Ala, pinarta ka ni Mitri nga. Ala, hindi mo sila, walad. Reklamo ata, bahala kayo. Kakamoy. Namdamatag, kawin di balay data. Kilapan. Kilapan man namin yun. Matik. Hindi naman tinitaan. Hindi, dapat hindi, talong ako butil. Pag maulo, Kaulo natan. Yan pa natin ngayon. Natin ngayon. Nakakaroon ng bituloy. ngay, panay kayo na sumultop-sultopitan. Simultor. Ito masuntok pa. Pwede ka gunuun ni boy. Lumabasi tayo. Lumabasi tayo. Mga hindi ko yung kaya nga. Give me one nga po. Nagdala ka pa ito artem. Rudo ata. I don't like yan. Karti ka mo tayo. Nay, 5 kilo pa, tibul urami na eh. Ano yung site? Ano? May treng. Ano? Galing, okay. Ang galing ang tono ng mitri ngayon. Nagreklamo ka pa lang, bagta tinanwanda ka pa ikaw. Sote ka kami kaya. Awan. Dunala ni ko, ano ibing crew daw, alas 3, di parang nga nagsakit ka. Baka naman nanda mo rin, narigat rin, ang sigato yun. Hindi kan sampai maturog yan. Babantahan sa latam di spring ngayon. Bakit di pa naturog atang ka. Kata direkto ko bukto yun, itakuan ka, gubantay ko lang. Tagdar ka kubaw. Oy, Metsa. balay ka lapat eh. Manay adi mo maturog. Bantayan na lang mo dito. Pas kaya talaga kata ni mitring niya. Kapurot ka sa naw. Ape! Panay mo tipiso mo, di mo panay talam, di mo boss. Hindi mas kita rumpol. Ngag nanam. Oh, lumaban boy. Magasang na yan. Adi di maminsan lasang dagat. Ate tata, lasang pitak. Tikremas. Oh, ano, tiyo talo-talo na ni Narka. Tsaka amin mit kinidin kinain.
Oo, wala naman din. Sitam. Nagsitam tamay. Favorite na kwa dinakdakan na good na aso. Lalo ko na lang. Kaukamot, puro si kamot. Kita ka jaligod-gud ko mang mangan. Jay? Jay. Jay? Ni Dimsin to pa, nagsiitan sa runon na. Kasi pila man na dumakay. Hindi masabi. Nagbuto guys. Nasing lo mo takal dirot ta. Hindi na sa agat na boy. Hindi kami mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito itong mangkin nga grasa. Magaling mo Tama na lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh.